my wife cannot manage. She's like a baby as well. So, ayun guys. Nandiyan na si Frank pala. Nasabi ko na ba sa inyo nakauwi na siya? Kagabi. Mga around 9? Around 9 p.m. So, ang mangyayari... What's that? Francis? Francis, come here. We are in the dentist, guys. Nasa waiting area kami. You want to do the mal? You're next now. First dentist appointment ni Francine. What is that, brother? Can you show me where is the color yellow? Yellow? Yeah. Where is the color blue? Blue. That one. Good now. Where is the color green? Green now. That is dark green. Show them where is the monkey. What is the color of the monkey? What is the color of the monkey? Good job. Where is the elephant? Okay. Where is the crocodile? They're playing. And next, si Ella ang nauna. Next, Francine. Yeah, where is the lion? Yeah, where is your brother? Up, up. Yeah. You're afraid. You're brave. I'm not brave. You're not? I'm afraid. Don't need to be afraid. He's only gonna check you if there's no caries in your teeth. It's okay. Wow. She's not afraid. She's brave. Like when she's Going to be higher, higher. She wants Mama to hold her. Not to hold the dentist. Yeah. Oh, they get a present. Gising. Ay, good girl ang kuhan sa dentist. Kuha sila ng free ng gift from the dentist. Natapos na kami, guys. Fancy sister gipangkapoy na ni alauna na oy. Nandito kami sa saan? Para sa pizza ano to? Pizzeria Tutti Frutti. Order. Antay kami sa aming order. Order kami ng pizza, guys. Hawaiian pizza. Dito ting lunch na kasi. Kain lang kami dito. Natagalan kami sa aming appointment kasi si Ella kailangan niyang pastahan ba. Mayroon para siyang teeth na naman na pastahunon. Francis! Matutulog tong isa ba? Ting nap time naman niya. Isa pagod na to. Ligat gising. Ganito, ligat gising, guys. Mayroon tang gising. Makauwi na yun si Frank. Mamayang gabi. Yeah. Papa will come home later tonight. You wanna wait for Papa to come home? Ha? Maganda yun na dentist dun, guys, kasi hindi siya malaki. So yung parang may-ari talaga yung ang talaga ba? Hindi isang madami yung kinikater nila. Tapos ano ba yun? Basta maganda. Francis na. Tangtakan mong mastay kay mga unong taray. You want to kuan? Wait, kain Hawaiian pizza. Slowly. Francis din kumakain. Kain tayo, guys. Hi! Nandito kami sa guys, sa center na naman. Kumakain sila ng ice cream. You're not center. Central Garat. You're not center, Garat. Kumakain sila ng ice cream. Break lang muna kami. Umupo na naman kami dito. Eating ice.
Yeah. Good. Wala. Kumakain ng ice. Ayan. Doon namin binili. Nag-grocery kami. Ito yung mga napamili natin. Yan. Then yung iba andun. Gimo na yun ako ning... What? Yeah. Ginawa ko na talaga tong shopping cart, tong trolley ni Francis. Milk, suka, mga juice and water doon. And then, here, sa DM, napi. Wala na yung tissue, day. Toothbrush, oy. Panghambog yung toothbrush, oy. Watch out, eat your ice cream only there. Wala kang kadalag tissue? Nailampin raw. Nahurot ng tissue man. Eat now, Francine. Eat now. Tulog si Francis, guys, kaya knockdown si Francis, kaya knockdown. Yeah, come here. Nah. Yeah. Hi. Nasa IKEA kami. Bili kami ng mga boxes. Francis. Ganda ng ano, oh, lamp. Kumakain kami ng cinnamon ni Ella. Sarap to, mainit pa, oh. And then, wala na, ang lamisa na mo. Francis. Mom, an acid. Is there? What is that? What the machine and the Hopanov. Vending machine. Dad. Dad. Yeah, you can sit there. No, not much people now, no? They have everything already. Fancy. For 2 years shopping. You will fall. Anyway, it's Thursday now. It's not weekend. Most people are at work. Where's the elf, Mama? What? Where's the elf, Mama? Here, Francis. Francis. That guy I worked with yesterday, he said like, he's happy that That there's an old one. that I'm staying. No, that I'm staying also. He asked me like, so what is it with you? What did you agree on now? Are you going to stay with us or you're going to keep looking around? And I said, no, I'm going to stay. Just I cannot stay every day of the week since my family is still far away. My wife cannot manage. She's like a baby as well. So, but once everything is settled, then I'll be here regular like anybody else. And he said, Francis, here. I find that good. Num first. Let him be. He's playing. It's gonna be waste. Nice. You So, don't eat that. you eat it yourself. You hear that's what he's saying. Yeah, Mama. Here, Mama. Ein Meter oder so. Hi, pauwi na kami, guys. Naglalis pa sa Frank si Ella. Nagsabot sila sa ilang mga kuan. Pauwi na kami, guys. Hindi kami nakabili ng boxes, guys, kasi wala sila. Naubusan daw sila. Tapos, hoy, Francine, balik kami next week. Hello. What are you having? There's no blue. Where's blue, Mama? Be careful.
Pauwi na kami ng bahay, guys. Oy. Yung pinunta namin sa IKEA, wali. Bibilisan ako yung mga boxes. Yung ano ba, para yung bitong lagayan ko ng mga damit na mga na malalaki na or ay maliliit na sa mga bata. Yun yung tuyo dyan ako sa IKEA. Kaso wala na sila. Wala, meron, pero walang mga lid dahil daw sa baha. Hindi ko maintindihan. Hindi namin maintindihan kasi nandun yung boxes pero walang lid. Kasi daw, ano. Anyway, sura nating nabili. Pumili ako ng ganito kasi lalagyan ko siya ng mga ano sa baking ba. Marami kasi akong mga ano sa baking, guys. Like, for example, sineseparate ko yung mga, ano ba to? Like ganito. Wait. Kita ko sa inyo. Like ganito. Ito, yes, ata to siya sa English. Lalagay mo lang siya sa loob. Tapos ito, meron akong mga ganito pero hindi siya enough. Ano to eh? Pag inopen ko yung ano ata to? Yung sugar ba? Sugar powder, yan. Sineseparate ko siya para easy access na lang siya. Ayan. So, kulang ako ng mga ganito. So, bumili na lang ako. Ayan. I'm not have one rainbow. Boom boom is red. Yeah? One close it. Yeah. Are we gonna tell Ate Ella, okay? When she's back, okay? And tapos, bumili ako ng ganito. Ang cute nito. Lagayan ng mga toyo, kung lalakaw ka ba. Mama. Yeah. Yeah, I'm gonna tell her, okay? Yeah. Yeah, okay, I'm gonna tell her. Ayan. Ang cute nito, pag may, ano ka ba? Lagyan mo ng sauce, pag mulakaw ba? Or baon, toyo, ketchup, ayan. Lagyan mo lang yun siya dyan. Mix, ayan. Tapos, bumili ako ng another vase. Ito yung vase na sinasabi ko na isa lang. Bumili ako ulit para sa aking flowers. And then, another vase. Para naman to sa aking bamboo plant. Yeah. No, because Mama needed that. Okay? You go play. At may bumili lang din kami ng milk. At saka, ano to? Pineapple juice. Sa ano? Sa Rive. Yeah. So, alam nyo naman guys, nalilipat kami, pero wala pa kami nakitang bahay. Hopefully, makakita kami ng you want more? Gusto niya ng more. Oy! You want more? You want grapes, Francine? You want grapes? 9. Gusto ng grapes ni Francis. Mahilig to sa prutas si Francis anyway. Mahilig talaga to sa lahat. Oh, give it to him. Give it to him. He doesn't know. And then, tina mo na galing IKEA. Mainit pa ko kanina. Kaya masarap to yun sa guys sa coffee. So, ayun lang. Hindi ako kami nakabilib. Tapos, yung moving boxes, wala pa kaming malilipatan. Pero, ano ba yan? Slow, paunti-unti ba magpapak ako para kung meron na kaming malipatan, hindi na matataranta sa pagpak kasi I think mag-ano kami ng moving company, yung sila na yung pupunta dito, tutulungan kami yeah, open the door, it's Papa Oder Ila. Sila yung magtutulong sa amin mag-move out, then travel to Bon. Yun yung mangyayari. So, ayun. So, tomorrow may appointment kami. Papakita kung anong mga gamit namin. So, mahal siya guys, ang moving company. Hindi kasi namin kaya na kami lang ang mag-impake. Tapos kasi meron kami mga mabibigat. Yeah, that's for you. Okay. Meron kami mga gamit na mabibigat. Meron kami mga gamit na mabibigat. So, kailangan siyang ano talaga gastos pag guys, pag maglipat. So, ayun, nakikitan talaga ako dito. So, update ko kayo kung ano mga mangyayari sa mga susunod na araw. Kasi, paano talaga tong paglipat namin ba? Ano to? Pakalit-kalit. Ano ba yan sa Tagalog? Yung sa pakalit-kalit. So, hindi pa namin alam kung ano mangyayari, kung saang bahay kami mapupunta. Hindi ko lang to i-open. Ito lang isa. And then, ito.
Hugasan ko lang muna. Tapos lagay ko dito yung mga yung mga yung nga pang baking guys, para separated siya, para organized. Yan. So ayun guys, nandyan na si Frank pala. Nasabi ko na ba sa inyo nakauwi na siya? Kagabi, mga around 9? Around 9 p.m. So ang mangyayari, every weekdays, every Thursday night, uuwi si Frank dito. So 4 days a week lang muna yung trabaho niya doon. At saka, Thursday night, uwi siya dito. Hanggat sa makamove kami doon. So, kung makamove na kami, makakita na kami ng malilipatan, normal weekdays na yung trabaho niya. So, ayun. So, tiis-tiis muna. Ako lang muna dito with mga bata. So, ayan. And then, marami pa kaming aasikasuhin, ang school, and so on. Marami pa talaga. So, let's see sa mga susunod na mga araw kung anong mangyayari. So, that's all. End ko na tong vlog guys kasi 18:42, gabi na, and then mag-ano naman ako, kuri-kuri dito sa kusina. So, that's all for our video today guys. Thank you all for watching, and I hope to see you again on the next video. Bye-bye, and have a good day everybody. Bye-bye. God bless us all. Si Ella, nakatingin lang siya sa akin. Say bye! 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 Okay. Okay now. Si Francis din. Tingnan. Bye! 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 Nabuang na ni mga bata ni.